Nandito kami ngayon sa Mall of Asia. MOA! Ay, laki rin eh. Malaki pa sa Edmond. Laki. And food court. Tapos sa baba. Punta kami doon sa sinihan. Nasa second level kami. 2 levels lang siya. Dito kami napunta dahil panay ang ulan sa labas. Ito ang Manila Day. Kita from the mall of Asia. Ayan, meron sila parang lookout. Ito. Abang, maling! So kami ngayon, nakatry mag-order sa Manahan. Sa Manang. So nagdidesisyon ng mga girls kung anong kakainin. Ang mga bata, eto naghihintay. At ang mga lalaki, walang pakialam, naghihintay lang ng makakain. Nagpatingin-tingin pa kunyari si Gabriel, pero kakain naman ng kahit na. Kaya nagbinigyan kami ng mani. Habang naghihintay, magaling ang serbisyo. Ito, si Ariel, tahimik lang yan, pero gutom na rin. Ito ang unang mag-order namin. Ito ay sisig. Stefan ng ano, sisig? Hindi nga kami nakakuha. Kasi sabi ni Mary, ayoko na ang Pilipino. Kaya tuloy, puro order namin sa Manihan. Nakalimutan natin yung book. Bakit tayo na? Ito kami ngayon sa Manahan. Dumating ang pagkain. Mga suggestions sa Butch nandito. Kaya itong mga kasama namin, busy sa pagkain. Itong mga bata, hindi na nag-uusap-usap. Sabi, o yan, kain. Yan, sarap. Ano ba itong mga order namin? Sinigang, sisig, totangon, sisig, tofu sisig, fried rice. ano pa ba? Ano to? Wow! Dinuguang hindi mo malaman. Adobong pusit with pork. Ulit. Adobong pusit with pork? Adobong pusit with pork. Kayong matakot, hindi yan nangangagat. Yan na lang ang hirap eh. Yan ang bangus. Ayan, lagyan ng bangus. Ayan si Gab, iba na itsura pag kumakain. Gumagwapo lang. Ano? Kaya parang ano?